So, good morning guys. It's already 6 a.m. Ang dilim pa rin, 6 a.m. Ano. I'm on my way to the special place na pupuntahan natin sa Batanggas. So, let's go. So yan, ito na sundo ko guys. Wait lang, pare resty wait lang Kaso problema, paano ako magkakasya? Yan kasi hindi ako nagda-diet. Ngayon actually mag-brunch kami, so before we begin kakain muna ako. Mamaya-maya makakarating namin sa destination namin after mga 3 hours pa. So nandito ako ngayon, kakain kami ng specialty ng Batanggas dito sa Tagaytay, ang Lomi. Nandito ako sa Lomi House. So kahapon, Friday, ng I think mga 3 PM yesterday, may nakabangga yung nakasama natin sa DRT. Ang hirap. Thank you, Shopee. Medyo kamote yung driver na bumangga sa kanya, and then inaareglo na ng friend ko. Actually mga damage yun is around 5,000, pero sinisingil niya na lang, naawa rin siya dun sa nakabanggaan niya, so sinisingil niya na lang ng 3,500. Kaso ito namang si Bossing, pasaway, parang siya na nga yung mali, siya pa yung galit. So eventually may dumating na police, dinala sila sa presinto sa Project 8. Nagkalabasan na ng papel. Wala parang rehistro si Bossing, hindi nakarehistro yung motor niya. Ay naku, sakit sa ulo. And pinagbabayad siya dun sa damages. Ngayon, wala siyang perang dala. So, yung kaibigan niya, pinagmotor niya mula dun sa sukat bikutan niya, papunta dito sa Project 8. It took around mga 1 oras. Nagantay kami ng 1 oras. Hindi siya dumating ng 1 oras. Dumating siya ng 2 oras. Alam bakit? Kasi, nahuli din yung kasama niya. Ay, nako, ang sakit sa ulo. So, kahapon, medyo hassle. Late na ako nakauwi. Tumambay kami sa presinto para hintayin yung kasama niya. Ay, naku, sakit sa ulo. Sige nga, kuhanan mo nga daw kami. Tag-isa tayong ganito. Yari tayo dyan. Ang laki pala ng serving. Balot na lang, no? Ano, Sharon? Balutin mo. Positive yung kinainan namin Kung pwede lang lagyan ng 6 star yung kinainan namin, pwede. Ang laki pala nung ano nila. Lomi nila, sobrang lami. Lomi, sobrang lami. Alright guys, nandito na kami sa Matabungkay. Kakarating lang namin around 12 PM na. Hindi na rin namin kailangan mananghalian. Silipin muna natin yung beach. Yan. Actually, ang hirap. Pakita ko sa inyo suit ko So, may dala ko yung camera gear ko, damit ko, 2 tripod. Oh yeah. So, ready na ready tayo. Mainit-init, masarap-sarap. Uy, ang ganda naman. Hindi siya ganun kainit kasi malamig yung hangin.
Kaya mukhang solve na solve tayo dito mamaya. So, set aside ko muna yung gamit ko and then, let's go back para mag-picture-picture. So, yan guys. Ito. Mag-share kaming 3 boys dito. May pang banana boat ba tayo dyan? Mukhang meron, boss. Babanana boat tayo. Pero kaya lang sasakay, manonood lang ako. Actually, gusto ko sumakay doon pero hindi ko pa alam eh. Malayo na ako. Nag-swimming ako yun. Balik ako daw, balik. Dito. Diyan na ako si Jessie. So may tagaluto, may tagahiwa, and syempre may tagakain. So abangan ko lang sila, masarap yung ginagawa nila. Ito mo. Ay grabe to brother ah. Natutulog kasi dapat. Ang laking bloke ng battery yan ah. So sarap na food trip ko dito. Iinom kami ng konti. Ito iniinom namin. Ako tubig lang ako. Tubig bottles. I try my best na hindi talaga uminom pero ngayon dahil sa occasion umiinom ako. So yan, nasaya-saya kasama ko. Nagpapahinga lang din ako, medyo pumapaspas na rin ako. Meron silang actually meron kami nilalaro dito na parang drinking game. Hindi na ako makasunod. All I do is pagka sinabing mali ako, shashating ko na lang din. Anyway, ride safe. Kung nanonood kayo, remember, may nag-aabang sa inyo. Kung wala nag-aabang sa inyo, mahalin nyo sarili nyo. Huwag nyo kakalimutan talaga mag-ingat. Love life, love yourself. I hope na habang maaga pa lang ma-realize nyo na yun na kailangan nyo alagaan din sarili nyo. Kailangan message ko for now doon sa mga nakita natin earlier today. Nalungkot talaga ako doon. I really hope. Hindi ko tinignan yung balita pero yung kaninang damages. Although hindi masyadong nakita sa video pero sobrang laki ng damage as in. Ano nangyari sa 10-meter? Diretso naman to. Yan yung bahay yun. Wasak yung mga bahay, boss. Sana wala talagang na-disgrasya at that time. Talagang wala eh. Wasak na wasak yung bahay. And then, before that, syempre may nakita rin tayong parang Montero, total. Grabe to! Ipit! Tuner yan ah. So, may mga nakita pa akong mga wreck na hindi ko na na-videoan. Pero yung while we're traversing yung papunta dito, yung habang mabagal kami, may time ako para videoan yung mga nakita nyo earlier. Talagang rami na disgrasya from Cavite until this point, sobra. Kaya guys, ride safe again. Drive kayo, huwag nyo kalimutan na may nagmamahal sa inyo. Feeling ko talaga kailangan natin magkaroon ng segment ng parang tutorial. For me, I've been driving for almost 15, mga 11 years na ako nagda-drive. I cannot say na professional, kumbaga bihasang-bihasa na ako. Syempre nagkakaroon din ako ng mali. Pero sobrang minimal na lang. So gusto ko sana i-share yung mga experience ko, yung mga parang magaganda na paraan sa pagdadrive, yung mga magandang etiquette, yung mga magagandang style. So in the future magkakaroon tayo nun. I hope you look forward to it. Nalulungkot ako pag nakikita ko yung mga nagdadrive na pasaway. Like yung ngayon, pinag-usapan natin earlier, talagang imagine, hindi siya nagmabagal din sa intersection kaya nabangga siya, tapos siya pa may ganong magalit. Sobrang solve na solve ako. It's already, 3 p.m? Parang 2 hours pa lang ang nakakaraan after na mag-land kami dito, pero
solve na ako. Rami ko na nainom. I think, if I estimate, siguro nakisang baso na ako ng hard liquor. Ito, isang baso nito. Mahina lang talaga yung tolerance ko sa alak lately kasi hindi na ako umiinom masyado. And tumaas na rin yung metabolic rate ko. So kung mataas ang metabolic rate mo, mas mabilis yung absorption mo ng alak. So yung mga guys, pagka malakas kayo tamaan, ibig sabihin nun at least mabilis yung absorption nyo ng mga ini-intake nyo. So it's a good sign. I believe good sign yun ng good health. Kaya yung mga mabibilis tamaan dyan, wag yung tatawanan yung mabibilis tamaan. Sabihin niya na mga good pa sila, sobrang okay na okay pa yung katawan nila. Enjoy. For sure, mamaya tatambay lang ako eh. So, ito na siguro yung last activity namin for today. Afterwards, talagang magiinom na lang. Ayoko na yung feeling na nalalasing talaga. Anyway, 2 years ago talagang before ako mag-gym, sobrang lakas kong minom. I mean, breakfast pa lang habang nagtatrabaho ko, breakfast ko is whiskey. Mostly ng sweldo ko is napupunta talaga sa alak. Mahilig akong bumili, especially yung sa Black Label. Yung Black Label ang binibili kong 18 years old, yung Gold Reserve. Laging yun ang iniinom kong rami kong bote nun. At least nung... Kasi ganito nangyari kung ba't ako nag-gym. So, story time tayo guys, kung ba't ako nagsimula mag-gym. One time, nung birthday ko, meron akong parang oath. Sabi ko sa sarili ko, every offer na, kumbaga mag-aala yes man ako. Kasi kakapanood ko lang ng Yes Man. Isa sa mga favorite na movie ko nun ni pangalan nito? Anong birthday ko, sabi ko wala akong tatanggihan, lahat na mag-offer sa akin is oo, as long as I think na makakabuti sa akin, oo ako. So around 3 p.m, I'm on my way para bumili ng whiskey. Birthday ko yun ha. This is the exact na whiskey na binili ko that time ng birthday ko. Biglang may papunta ako sa mall nun. So sabi sa akin, sir, do you wanna sign up sa gym? Since meron akong oath na hindi ako tatanggi, sabi ko, sure, I will sign up. So doon na nagsimula yung gym life ko. For the best yun nangyari sa akin. So, doon sa moment ng buhay ko na yun na umuo ako sa gym, ang rami nagbago sa akin. Pumayat ako. From 300 pounds, naging 240 pounds ako. Actually, naging 220 pounds ako. Pero ngayon, currently, I'm 200 to 230 pounds. I believe, di pa ako nagtitimbang. At that time, sabi ko, oo. Hindi talaga ako yung seryoso na oo. Pero once na nag-commit na ako, yun. Doon na nagsimula yung progress ko. Sa mga best turning point ng buhay ko yan talaga. Solve ba kayo? Oo, solve sir. Yeah! We're happy! Kailangan ko ata Pets, solve ba? Solve? basong Solve! Brad. Solve. Yok. Thank God! Na-experience namin itong mga moments na to. Sobrang... Moments like like this. Yung gamit yung sketch kanina, nakuha nyo? Biglang umangat yung pagbaba ko. Biglang umangat yung bangka eh. Ano ba tawag dito, bangka? Ha? Metal boat? Cheers! Shanghai! Alright! O, TikTok na! So anyway guys, although my day will end here, yung adventure natin will still continue. Kumbaga tuloy-tuloy pa rin adventure natin. So guys, see you tomorrow.
Antok na ako. I'm about to go to sleep. Maliligo lang ako. So guys, see you later. See you tomorrow. Bye-bye. Init sobra. So, I think alis na kami dito ng mga around 12 PM tanghali. Ay, hindi, mas maaga pa. Pero ang plano namin is magla-lunch kami sa Tagaytay. Magbubulalo kami. Yun ang plan. So, guys, we're on to our next destination. I think magla-lunch na lang din naman kami sa Tagaytay. And then afterwards, kanya-kanya na. Nasaan nga ulit tayo, brother? Calurega na Subo, Batanggas. Wow, konyo. Ang lamig dito, sobra. Kiniginaw ako, nagpapagyo sa lamig ko. We can be alone in the castle in the sky. We can run away and leave this world behind. Please just take me home to a castle in the sky. A castle in the sky. We can run away and leave this world behind. Please just take me home to a castle in the sky. Castle in the Won't you take me home, give me wings to fly? We can be alone in the castle in the sky. We can run away and leave this world behind. Please just take me home to a castle in the sky. Castle in the Busog sobra. Uwi na lang kami. So I guess dito na magtatapos ang ating video. So guys, I hope na mag-subscribe kayo, mag-follow kayo. And then try to hit the like button. Busog na busog ako. So guys, see you in my next video. See you next week. Bye-bye. See you next week. Bye-bye.